winning number is the number 36. Number 36 is our first winning number. Ibabalik po natin ang number 36 para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Ready? Our second winning number is the number 11. Number 11 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 p.m. draw today are the numbers 36 and 11 in exact order. The numbers 36 and 11 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Dito na po nagtatapos ang ating draw para sa hapong ito. Ako po ulit si Ronald M. Sargento na nagsasabing PCS po, hindi mo po sa pag-ibig. Maraming salamat. Official draw results for June 9, 2024, 5 p.m. draw are 36-11 in exact order, 36-11 in exact order. Kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa